So we received a payment from Givvy. Givvy Ltd has successfully sent you 2.21 USD dollar. Hi guys, welcome back to my channel. Before I start the video, meron nga po pala tayong giveaway that's worth 2,000 pesos plus 20 pesos load or GCash in every video na ina-upload on my channel. Mechanics is on the description if you want to join. Like, comment, share, and subscribe. So this is the Givvy. So you can download on your Play Store. So madali lang siya gamitin. Mag-check-in lang kayo. Ayan, yung may mga box, may mga date. Yan, kiklik nyo lang yan para makakuha kayo ng coins. So meron na tayong 3,233 na coins dito guys. So makikita nyo sa taas. So mag-earn lang kayo ng maraming coins dito. And then yung coins na yon meron siyang conversion into cash. So, yan, yung mga date, i-click nyo lang yung mga boxes. And then, dito sa pinakababa, mayroon siya mga treasure. So, i-collect nyo lang siya para magkaroon siya ng coins. So, after 6 hours, so, depende kung anong kinolect nyo dun sa oras na yon. And then, meron din siya mga Givvy offers dito. Yan. And then, mga surveys, sasagot lang kayo ng mga surveys. Ang importante dito, basta makakollect kayo ng maraming coins po. And less than 10% and last offers from top research. So ito yung mga nagsasurvey dito. So bibigyan kayo ng 20 coins to 300 coins. So the more na mas matagal kayo dito sa app, the more na mas kikita kayo. So yan, meron siya mga offers. And then you can also invite friends. Pag naka-invite kayo ng friends, meron din kayong 250 to 900 na coins. So may mga games din siya dito na memory. And then may mga tasks din. So may tic-tac-toe, may calculate. So madali lang naman siya laruin yung tic-tac-toe. So if you're familiar in the game ng tic-tac-toe, ito yon. Meron kayong makakalaro dito talaga. Isang user din o para siyang gumagamit din siya ng Givvy. So, totoong tao siya. Yan. So, meron kayong opponent. Yan. So, ganyan lang siya mag-games ng tic-tac-toe. So, nanalo tayo. So, congrats, you've earned Givvy coins. So, syempre, may mga ads din siya dito. So, after nyo mag-game, back nyo na lang din. And then, kung gusto nyo mag-withdraw, click nyo yung pinaka sa taas. Yan, yung merong withdraw. Or yung pinaka dito sa baba, merong dollar sign. So, yung mga coins na naipon ninyo, i-convert nyo lang siya. Yan, kiklik nyo yung plus sign. So, para maging dollar siya. So, ayun. So, ang 130 Givvy coins is equivalent to 0.1 USD dollar. So, check nyo lang continue. And then, mapapansin niyo yung 1.11 dollars natin dito, madadagdagan siya. So, naging 1.35 USD dollar na siya. So, kung gusto nyo mag-withdraw, click nyo lang. And then, ilagay nyo lang yung PayPal email add nyo rito para, yan, meron siyang Coinbase, meron din siyang PayPal, and then meron siyang Binance. So, mapili na lang kayo kung saan kayo magka-cash out. So, basically, ganun lang kadali para kumita dito. And thank you so much again for watching. And please don't forget to like and subscribe. Thank you guys. Until next time. Bye.